uh, standing here in front of you, sabi nga, we love invited speakers. And then, taga-dito din po pala ako sa Singles for Christ here in this chapter. And I have just been so blessed being a Singles for Christ. And it's just one way for us to share God's love to each and every one of us. So, ulitin ko nga, God is good. All the time. And all the time. That's good. Lagi ko inuulit-ulit yan, lalo na kapag kinakabahan ako na mag-talk. Sino ba dito excited this evening? Ano ba? May excited ba? Sino ba dito masaya? Ayun, praise God. Sino ba dito malungkot? Gutom? Sino ba dito kinakabahan tulad ko? But somehow, sabi nga na we've invited speakers, pero ako pala yung magtutok. Alam ko naman na alam na ng mga pagsasabihan ko nito yung topic natin this evening. And it has been such a lifestyle to each and every one of us. Kung pinanghahawakan lang natin yung pinag-uusapan natin this evening, lagi ka nakangiti. Kaya hindi nga kayo sa mga katabi nyo. Tingnan nyo lang yung mga magaganda at poking mga katabi nyo. Huwag lang sa harap. Ano? But before that, pardon lang sa mga nakawinig na ng kwento ko na. Magkikwento muna ako bago wala yung kaba ko. Kanina pa ako pinakabahan. Magkikwento ako, okay lang? May hawak kasi ako ng mic, kaya wala na kayo choice. So, before that, habang nagkikwento ako, gusto ko nang i-pass ko ito. Ito yung sa Signals for Christ kasi, mahilig kami sa mga surprises. And this evening, may surprise ako sa inyo. And then, pwede ba mamaya nyo na ito i-open? Okay lang? Kapag maka-open ka ng surprise. Get one and pass. Love letter yan. Hindi ko alam kung kanino galing. Sa akin, ako lang nag-print. So magkakwento lang ako. May tatlo kasi akong nakilala. Pardon sa mga napagkwentuhan ko na dito. May tatlo akong nakilala, and then, alam niyo ba yung uso ngayon? Si Boggy, ano ba yun? Si Anda, saka si Sexy. May nakulong kasi for solitary confinement. Ulitin nga rin, solitary confinement. Solitary confinement in the sense that, parang ikukulong ka palang si Noy for a certain place, and then for such a period of time. And then, yun yung hato nila. Pagkakulong for 20 years. Yung una kong kakilala, ang pangalan niya Joe. Joe, hindi yung nagtuturo ng kanta kanina, parang henyo kasi to. And then, gusto niyang maging bihasa, parang eksperto sa medisina, parang frustrated doctor siya. And then, papasok na siya sa kulungan sana, and then sabi ng warden, pagpapalapit na siya, actually, pwede ka kukulong ka for 20 years, pero may isang wish ka na pwede i-grant. Sabi ni Joe na nakilala ko, frustrated doctor kasi ako warden eh. Parang gusto ko sana mag-med pero wala talaga financially. Pwede ba yung selda ko, punuin natin ng mga medical books, e-books, encyclopedia, or mga journal, something na pwede ko mapag-aralan o mabasa all throughout the 20 years, every day. Sabi nung warden, your wish is my command. So, pinasok na lahat, parang may mga shelves doon. And then, nakaayos na yung mga medical books niya, iba't ibang mga subjects. And then, bang, for 20 years. Pangalawa, ang pangalan nung ikukulong, Rilon. Si Rilon, kasi ito fit na fit. Parang palagi nagja-jogging. Tapos, sabi niya sa warden agad, warden, sir, hindi ko ma-imagine kung parang parang ang bigat sa katawan kung hindi ako makapag-gym in a day or in a week. Pwede ba yung selda ko, na solitary confinement naman yun? Pwede ba lagyan mo ng mga gym equipments, yung barbells, dumbbells, treadmill, everyday, gagamitin ko po yan. Your wish is my command. Sabi ng warden, padala ng mga barbell, dumbbells na lahat ng mga gym equipments, mga bakal dyan. For 20 years, parang Gold's Gym yung kanyang selda. Lastly,
Ang pangalan ng ikukulong Edsson. Sino kaya yung Edsson na ba? No? Si Edsson, payat na payat, nanginginig. Tapos, inakabahan din. Papasok na siya sa selda sana for 20 years. Lumapit siya sa warden. Sabi ng warden yun na, ano bang gusto mo? Vitamins ba? Kasi payat na payat ka. Warden, isa lang. Isang kahilingan lang talaga na mahalaga sa akin. Hindi ko ka lang na-imagine kasi nung isang araw, minuto, or segundo na hindi ako makaparag-Diyos. Sigarilyo. Pwede ba? 20 years supply din ng sigarilyo. sa ilo, no? Nanginginig talaga ako bago ng Yossi. Sabi ng warden, payot na payat ka na nga. Tapos, nasa batas yan, yun yung hatol mo eh. Your wish is my command. So, yung warden, pinatawag na agad si Mark, si Winston, si Hope, si lahat-lahat, nakapakete-pakete na doon. Para magbitin na ng sigarilyo. Man, for 20 years. Make the long story short. Sino yung unang nabulong? Joe! Si Joe. Joe, paglabas pa lang ni Joe, kita na niya agad yung warden. Medyo maputi na yung buhok. Pero yung warden na yun, medyo mahina na konti. Retire na. Kung sabi na agad ni Joe, taligi-taligin ako. Warden, baka may sakit ka, gusto kitang gamutin. Ako isang bihasa na sa paggamot, gagamot. Or gusto ko na mag-take ng medical board exam. Kasi everyday, hindi siya nagbabasa eh. Diba? Yung pangalawa, anong pangalan? Vilon. Si Vilon naman, pagkalabas pa lang, pag-open pa lang ng selda, ng rehas, ang secret bulhok. Everyday kasi siya, nagbubuhat. And then, parang machong-machong dating, parang si Johnny Bravo ba? Gas? Sino ba nga ba yung gas? Ha? Si Edsson. Si Edsson yung payat, gusto mag-Yossi. Isip-isip na ng warden agad. Kaya buhay pa kaya ito. mas bumayat yung Edsson na yun, nakakilala ko. Papunta siya sa warden. Tapos nagmamadali. Sabi niya, warden, salamat sa Diyos. Nakalabas na ako. Yan. Mas nangihina ka kasi awa-awa kasi gusto nag-Yossi. Ay hindi, buti nga nakalabas ako. Pahingin ako ng posporo. It's been 20 years. Hindi niya nasindihan yung posporo, yung sigarilyo. Paano pag-uusapan natin this evening? Wala ba yung spark? Sabihin niyo spark. Spark of love. Hindi ba yung got to believe in magic? It's somehow the spark of our Christianity. Somehow, ako, it's been 29 years, ako nabubuhay sa mundo, but somehow, nung 8-9 years ago, nag-CLP din ako. Going here in this community. Wala pang spark sa Christianity ko. Kaya ito, kulto kaya ito. May kumakanta, wala naman sa tono, magulo. Pero sige lang, hinayaan ko lang. At somehow, unti-unti ko lang in-open yung hearts ko for this ministry. And then, somehow, natagpuan ko yung spark. And it's been the love of God. More than anything else, nag-stop up yung aking presentation. It has been the love of God na pag-uusapan natin this evening. More than the love of someone else, of your parents, of your girlfriend, boyfriend, o kung sino mang nililigawan niya. But somehow this evening, gusto ko lang mag-relax lang kayo. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, relax ka lang. For the next 1.5 hour lang, pagtsagaan na lang kami. Relax ka lang. And then, let me be an instrument of God reminding you na mahal ka ng Diyos. Amen? Amen. So, pwede nang umiti para mawala na yung araw. And then, this evening, I will just be talking about just some answers for the questions. Na saan ako nandito sa atin ngayon? Unang question, why am I here? Diba? Bakit nga ba ako nandito? Bakit nga ba ako nautok dun sa nag-invite sa akin? Nag-init-init dito eh. And then, ano nga ba yung purpose ko sa buhay na ito? Ano nga ba yung essence of being a Christian? Sino nga ba talaga ako? Or somehow may mga questions tayo na paano ba, how can I live with my purpose? What is really my purpose in life? And then, the bottom line ng that is, paano nga ba ako ng Diyos?
bakit ang dami kong problema? Sino ba dito masaya kanina? Sino ba dito may problema? Ayun, ano? Problema ba yan sa ano? Pera? Tawag na no? Kabaho? Love life? Ayun, ganda ng ngiti nila, pag love life, ano? Ganyan talaga pag singles for Christ. And, ano nga ba ako ng Diyos? At ano nga ba itong tinatawag nilang singles for Christ? Ano singles for Christ? Paano ko nga ba maramdaman yung pag-ibig ng Diyos through this community that has been a simple community composed of people na struggling din? Sabi ko nga, ano mga holy talaga dito, di ba? Somehow, we are all struggling, but somehow, we remind namin, there's better way of living your life. And last week, just a few review dun sa pinag-usapan last week sa first session natin, this orientation naman yun. Somehow, we categorize ourselves for different kinds of people. Somehow, some of us are poor in spirit. Somehow, hindi naman yung tipong nasa PowerPoint na mahirap financially or incapable of the comfort of life. But somehow poor in spirit because you're living apart from God. Diba? Diba? God has been the creator of heaven and earth. Tapos, bakit nga ba tayo naghihirap, diba? Sabi niya, mayaman si Papa. Diba? You're the son and daughters of God. So, bakit nga ba kayo feeling sobrang hirap, diba? Or somehow, some of us are blinded with ideologies, blinded with yung perceptions natin in life na ito lang ang makakapagpapasaya sa akin. Kung magkaroon ako ng trabaho or GG, ano na GG? God's gift, yun daw tawag dito sa community. Akala ko noon, ganun boom eh. God's gift, parang yan yung perception nyo or somehow magkaroon ng kotse, magkaroon ng stable na trabaho. But in any way, we could be blinded na ito na yung nag-encompass na overwhelmed na tayo dun sa perception natin na ito lang ang magpaligaya sa atin. But most of all, si God lang naman talaga. Or somehow, we could be oppressed with all the vices that we have, all oppressed with our favorite sins. Sa mga lalaki, we could be oppressed and captivated, actually, number 4, with mga chicks. Ano ba yan? Hinaan natin yan, ano? But kailangan natin, lumihis lang din kung ano tama. Or sa mga vices, it has been a struggle to each and every one of us na somehow ganyan tayo nakategorize daw na napag-usapan natin last week. But ano nga ba yung magiging purpose? Ano nga ba yung touching ways ni God to the singles for Christ para ma-feel natin yung pagmamahal ni God? So, ano what, brothers and sisters, the good news is, God loves us. Sabi niya sa mga tabi niya, mahal ka ng Diyos. Ganun lang naman kasimple. Even as sinful as I am, sabi ko nga, lahat tayo may problema dito. Sabi ko nga, may mga problema dito. Karamihan yata, pera, saka love life, doon kayo umiti lagi kanina Ako, I do have my own share of problems. But somehow, may pinanghahawakan lang ako that God loves me so much. And the good news is, Jesus brings salvation from all these areas with 4 types of people. For the poor, He brings glad tidings to the poor. Real value and riches is the good news of salvation and real relationship to God and others. Sa mga sinabi ko kanina, captivated or the captives, He proclaims liberty to the captives. He can free us from things with no real value. And of course, sa blind, He gives sight to the blind. John 8, verse 12. With Jesus, we will never be in darkness. And of course, the oppressed, He lets the oppressed to go free. Only Jesus can truly set us free from our bondages. Yan yung pinag-usapan natin last week. But, ngayong gabi na to, kalimutan nyo na lahat, but I will just be delivering or sharing a message. Two great messages na gusto kong matandaan nyo lang. This is the absolute truth of our lives. First, of course, yung topic natin, God loves me. Sabihin nyo naman na kasi, God loves me. God loves me. At dahil mahal kayo ng Diyos, may plano siya sa akin. Sabihin nyo sa mga katabi nyo, may plano ang Diyos para sa akin. Diba? It's been awkward, ang tawag, diba? It's been an awkward action na sinasabi mo sa mahal mo
mahal na mahal kita, pero wala kang plano sa buhay or sa future niya, di ba? Parang ayaw mag-commit, pinagbubugutan ba? But somehow, gusto kong i-emphasize lang that this absolute truth is somehow yung pinaka-message ng God sa buhay natin. The first absolute truth is God loves us. Tawag nito, revealing verse siguro for us to be reminded si John 3:16. Alam naman natin ang verse na ito, di ba? For God so loved the world that He gave us His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but shall have an everlasting life. Di ba? Kanyang bugtong anak to save us from our sins. I-expound natin yan mamaya. Second, the absolute truth na may plano ang Diyos para sa atin. Jeremiah 29:11, tandaan nyo lang. For I know, sabay-sabay tayo, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. You know what, brothers and sisters? Ang ganda ng plano ng Panginoon sa atin, di ba? Di mo man gano'ng ramdam sa atin ngayon. But somehow, it's been natural. Because ang daming mga oppressions nga. Ang daming kaguluhan sa mundo. Pagpasok pa lang natin kanina, di ba? Kanya-kanyang charismatic community. Pagpasok natin, ano meron dito? May worship gathering pala sa simbahan. Na nandito yung sa Couples for Christ. And then at least, habang na tayo dito sa taas, kahit na medyo may ilan, hindi mo na yung this is where we belong. But, may mga ano lang kasi, mga pangyayari talaga na parang na-out of focus tayo that made us forget na God loves us so much. So the first absolute truth lang, just to expound, is God loves you. God loves you because at first, you are God's masterpiece. Diba? God created the heaven and earth, of course, human beings. So, you are God's beloved. You are God's beloved. Minamahal ka ng Diyos. And of course, you are created with the image and likeness of God. Diba si Genesis 5, diba? He has been the image and like kawangis. And because we are created the image and likeness of God, we are also the temple of the Holy Spirit. Kaya tayo, we are also called to take care of ourselves. Amen? Ilayo natin kung saan man yung tipong parang malungkot siman for us. Diba? Just a simple way na to give value to ourselves is just to give the value sa pagmamahal ng Diyos sa mga buhay natin. And of course, He wants you to be happy. Nangyawala ba kayo? He wants you to be happy. Smile naman dyan. Really, tawag nito, parang na-appreciate ko talaga yung tao na nakakangiti despite of the troubles in life, despite of all the struggles in life. Because it is really God who has been working in the hearts of these people. Diba? Nandito ko yung nakita sa community na because we are just believing that God really wants us to be happy. And His great plans for us, sabi niya kanina. And of course, He wants you to live the fullness of life. Sabi niyo, fullness of life. Sabi nga, di ba, mahal ka ng Diyos, may plano ang Diyos para sa'yo. Pag tanongin niyo ako, ano nga bang plano ng Panginoon sa akin? Sabihin niyo, ano? Sa Biblia sinasabi din, it's been the fullness of life, nagaganapan ng buhay. And then, sabihin niya rin, fullness of joy. Alam niyo ba yung Tagalog ng joy? Wala ka, no? Palakpakan natin sa Argent Top 1. Nagalakan, parang hindi lang siya kasayahan, diba? Parang mas malalim dyan. It is somehow a message na God really want you to be truly happy. Diba? Alam niyo yung kanta ng Magnificat, diba? Nagagalakan ka ng aking spirit. Hindi lang nasisiyahan ng aking spirit. Because God wants us to be truly happy. He wants us to live life to the fullest. And somehow, the singles for Christ, you can just choose to be happy. Diba? Na makasama yung mga brothers and sisters dito sa community. And, sabi ko nga, ang dami ka ng sinabi, di ba? Mahal na mahal ka ng Panginoon. May plano ng Panginoon para sa'yo. Diba, bakit nga ba ganito? Diba? Ano ba nakikita niyo sa mundo ngayon? Ang dami, ano? Mag-ano lang, ano? This week lang, mawalan naman ng cellphone kagabi. So yan. Ganun, ano? Or somehow, in the field of medicine siguro, di ba? Ang dami ng advancement. Nasa medical field din ako.
yung mga advancement sa medical field. Yung pinaka-common lang siguro sa layman, yung mga nagbubuntis, alam yung ultrasound? Ultrasound. So, yung ultrasound na yun, capable yun kung mag-diagnose yung bata, kung okay ko ba? Then, malalaman din yung gender ng bata, di ba? But you know what? Ginagamit din yan ngayon sa mga ibang kultura or even sa Pilipinas, baka may nangyayari doon. Pag nakita nilang hindi yung preferred gender nila, kung ultrasound, pinapatay nila. Di ba? So, may ibang bansa talaga na parang ayaw nila ng mga babae na anak. Kasi gusto nila mga lalaki na mag-take, mag-carry over ng business. Di ba? Or, nakikita ko sa the field of agriculture. Ano ba? Gusto pa ba ngayon ng kalabaw? Ako, probinsyano kasi ako eh. Magtatanim kami doon. Hindi na uso actually. May mga traktora na, may mga milling companies na, di ba? Wala namang nag-manual na. But, let me just ask you, bakit marami pa rin nagugutom? Di ba? Makes sense? Di ba? Ang daming tawag na to, ang daming waste or food production, but somehow, daming nagugutom. Because there's just something lacking. Di ba? It's been also the love of God. Ang love of God pa rin sa lahat ng ginagawa natin. And somehow, gusto ko i-expound, may mga hindrances kasi for us na hindi natin napipili yung pagmamahal ng Diyos. Mga hindrances kung bakit sinasabi natin, isirap tuloy ang buhay ko. Loveless talaga ako. Ganun na, no? But, may mga false practices kasi tayo being Christians. Bilang mga Kristiyano, kung bakit tayo hindi natin na-live yung fullness of life and the fullness of joy. So, false practices. Sabihin ng false practices. It starts with the letter F, di ba? False practices. So, first false practice is fickle follower. Sabihin ng fickle follower. Hindi naman si Kuya Edsson, no? It means fickle follower. It means inconsistent follower of God. Di ba? Alam niyo ba yung palaspas? Palaspas, Palm Sunday. Sinusunod para ano? Magtaboy ng ano? Ano ba yung message naman? Yung real message naman? Palaspas. Yung sa Palm Sunday, can you imagine the scenario? Yung palaspas kasi, kinento actually ito ng daddy ko pa. Ito yung ano, as Biblia naman, pero in-explain lang sa akin. Yung palaspas talaga is, can you imagine Jesus riding on a donkey? Riding on a donkey, and then entering the temple of Jerusalem. And then, pagka daan ni Cristo riding on a donkey, umawag-gayway na sila sa mga palaspas, which means, parang sinasabi niya na, my Lord, my God, my Savior, take over my life, you are my King. Alam niyo yung kanta kaninang pinractice nyo sa Embrace? Yun yung message kasi nun eh. Yung nagsabi yung mga tao, napakadaming tao daw si Jesus riding the donkey. Sabi nila, Almighty King, just repeat after me, Almighty King, we praise your name. Greatest God, you are my healer. And I will never be the same again. Yan yung mensahe noon, nung sa palaspas, yung very moment na pinag-claim ng mga tao, Lord, ano bahala sa akin? You are my King. You are my Savior. I will never be the same again. Pero ilang araw ba ang palaspas, ang linggo ng palaspas sa Good Friday? Umabot ba ng buwan? Mga araw lang, di ba? Di ba? Could you imagine some of the people also in that place na sabi mo, Mighty King, we praise your name, greatest God, you are my healer, and I will never be the same again. And also the same people na sumisigaw, ipako siya sa krus. Crucify him. Diba? And even Pontius Pilate, diba? Naghugas siya ng kamay kasi parang kahit alam niya na walang kasalanan niya na si Kristo, no? Pero yung mga tao kasi ito na yung sigaw ng mga tao, naghugas kamay siya. They become inconsistent follower of God. Even if they know na alam nila yung tama, diba? Even if they know na mahal sila ng Diyos. Ganun din. Same with us. Ako siguro, umaatan nila ako signals for Christ, and I'm not perfect.
Parang pagsasabado, parang napapakanta din ako sa mga kinakanta ng music ministry natin dito. And then, mataas yung spirituality, yung prayer time ko. Pagdating sa Monday, napapila ako ng box office sa MRT, parang classic buhay ko. Ano to, mga kwenta. Tapos talagang pagod, tapos sa class, nawawala na yung drive para magdasal, bago matulog, di ba? I become a consistent follower. Somehow, dahil sa ganong klaseng lifestyle, false practice na gano'n, hindi ko siya nadama talaga yung pagmamahal ng Diyos sa akin. Second letter M is